Madilim. Ano yun? Kupalaksis? Prophylaxis. Mag-live ka na dyan kung ano naririnig mo. Tuit nga imtukar. Nababatian ni di. Hindi na makakapirit masagarat. Opo. Hello. Happy New Year, Abu Dhabi YouTube. Superman. Shout out. Thank you sa patamsak. Happy New Year, Abu Dhabi YouTube. Naman, ikot na naman ng ating Ayan, ikot na naman.
Bakit iya ko no Huawei? Waray ko no YouTube. Di ko nakakagamit YouTube. Ano? Waray ko. Permi. Load. Salamat. Tuyo. Harang ka dyan. Harang ka dyan, Humblebee. Nasaan ka na, Humblebee? Ba't ayaw mo lumabas? Wala dito si Dudong. Bakit mo lagi hinahanap si Dudong? Ayan. Andyan na si Humblebee. Harang-harang. Anong nakaharang, Humblebee? Nakasando lang ako. Kumusta ang araw, Humblebee? Sino bang wala dito? Yan, kasi nagpupuyat ka. Huwag ka magpuyat nang hindi ka nagkakatagyawat. Na oras ka natulog? Hindi yan pupunta si Dudong mo. Si Dudong ng Qatar.
Nahuhuli ako eh. Sige lang, sige lang, sige lang. Thank you lang sa pabiji-biji. Kung nasa call center ka ngayon, laki ng sahod mo. Nag-LS ba si ano ngayon, mentor? Bakit? Bakit naubos? Sabi ko sa'yo eh. Meron kasi siyang bagong upload eh, yung ano, flowers. Kaya akala ko nandun na siya sa ano niya, boarding house. Kasi nag-upload siya ng bago. Bawal ba doon sa ano yung cellphone niya? Bawal ba gumamit ng gadget doon sa work na bago niya? Um, Mahigpit ang amo niya. Kahit sa gabi siguro, pwede naman siya. Kahit sa cellphone lang muna siya mag ano. Ang problema lang yan, kung hindi niya alam yung ano ng wifi. Pero nakapag-upload naman siya ng ano, video. Sa Webes. Bukas. Webes na bukas New Year. Ay nako. Miss na miss mo si Dodong. Dodong, nasaan ka na? Where na you, Dodong? Pa-heart pa. Matulog ka muna, Bulbi. Ayaw ko mag-message. Baka sabihin eh. Sige, share ko na lang sa kanya yung link. Na-share ko na.
ka muna. Hayaan mo yung mga cooler mo. Buti hindi sumasakit yung ulo mo sa puyat. Pasensya na, nakasando na lang ako. Mainit kasi. Pasok, mga suki. Presyong Divisoria. Pasok, mga suki. Presyong mga suki. Pati naglalay, binibenta na rin. Matog na ako. Nakaturog na yung momo. Oo. Daw. Hindi na makatulog. Direk dito nakikita. Hindi. Pangilat makikita. Naging kabububok. Waya. Hintay ka lang. Nahiya akong kasando ako. Baka sabihin eh, Nagla-live show. nagla-live show ako. Nakikita yung mga ayan. Matulog ka na, Humble Bee. Sige ka. Sige, busy lang. Salamat sa pakikinig. Magpababo lang muna ako. Hirap naman itong ano na to. Busy lang si Humble Bee. Wala, ubos na yung battery. Yeah. Oo, disco, wala lang ano, sounds. O gusto mo, ano na lang, bubbles lang, bubbles. Ano ba yun? Yan. Ang hirap anuhin itong cellphone. Wala na yung battery ng remote ng naubos. Ayun. Kumukuti-kutitap. Magpabudos ka dyan. Baka makapiright ako eh. Hindi kaya. Meron pa naman ako dito.
Pero dinownload ko naman to, no copyright daw. Saglit lang ah. Nawala. Ba't ganun? Nawawala siya pag binubuksan. Wala eh, mamatay eh. Yan. May disco na. Di, download ko to, nakalagay no CPR. Patayin na nga natin yan. Baka magalit si ano. Yan. Kaya ka na pupuyat. Dahil sa kalalaro mo. Anong games mo? Naglalaro ka rin ba ng ano? Naglalaro ka ng ML, no? ML. Daming naluloko dyan sa ano na yan. Words game. Okay yan. Para ano yung utak. Pampatalino yan. Busy yun si ano. Oo, tuwing mag-iilis ako, naghihikab ako.
Naantok. Parang si ano lang yun eh. Si Jean Lorenciana. Kahit kagigising lang niya eh. Basta nasa harap siya ng Kuya Germs. Walang tulugan. Ikaw kasi bata ka pa. Kahit di ka matulog, okay lang sa'yo. Eh, alam mo naman yung mga tumatanda eh. Mahina na ang ano dyan sa antok. Ilan taong ka na ba, Bumblebee? Ikaw kasi, wala ka namang ano, ginagawa masyado. Kaya, okay lang yan na matulog ka ng 4 a.m. Wala namang gigising sa'yo. Oh, maniwala ako sa'yo. 30 ka na. Hindi ako naniniwalang 30 ka na. Siguro nasa ano ka lang. 24. Nasisilaw ako sa ilaw ko eh. Yan. Thirty ka na? Parang hindi. Parang nasa ano ko lang eh. 24 hanggang 26. Baby face. Di ka pa nag-aasawa, 30 ka na. Nakialam ba naman sa love life? Anong marami na kayo? Marami na kami. Anong ibig mong sabihin marami na kayo? Marami na kami nagsasabi. Marami na kami nagsasabi na hindi halatang 30 ang mukha mo. Yung ba yun? Oo nga. Hindi nga talaga, totoo. Parang ano ka lang eh, 25 o 24 hanggang 26. Hmm. Kamukha mo yung pamangking kong nasa New Zealand. Ano din siya, vlogger. Ang channel niya ay Simple Farmer. Nasa ano kasi siya eh, yung farm ng mga baka yung gatasan. Aba Vergara, hello, good evening. Salamat sa pagbabalik. Tamsak Dan. Salamat sa tamsak. Kumusta ang araw, Aba Vergara? Okay lang ba? Harang pa.
Sinong may harang? Aba Vergara. Si Humblebee. O nga. Huwag mo skip yung harang ni Humblebee. Hindi nga halata na 30 ka na. Tanggalin natin yung lumilipad na yan. Nakakaduling. Wala pala dito. Diyan lang sila, si Aba, si Humblebee. Talaga? Totoo ba yan, Aba Vergara? 40 ka na? Sabi yan ni Humblebee, ha? Kasi parang ang bata mo pa sa picture. Meron talagang ganyan na tao. Tumatanda, ika nga, kalabaw lang ang tumatanda. Ha ha ha. 40 po, grabe naman. 35 lang ako. Lalagot kang bulbi. 35 lang siya. Ikaw talaga Humblebee. Sumakay. Ha ha ha, sumakay naman. Kaya hindi ka halatang na kasi masayahin ka. Masayahin ka. Kaya ayoko pang tumanda. Kung pwede nga lang kung pwede lang bumalik. Kaso mahirap na. Halimbawa, katulad niyan, di ba yung matatanda, bumabalik sa pagkabata. Ay, naku, ang hirap. Bakit pangit si Lolo? Ano nangyari kay Lolo na naman, Humblebee? Binawasan ka na naman? Mag-update ka kasi sa kanya. Kasi nga, hindi ka nag-ano sa kanya eh. Puntahan mo pa yan. Kahit maliit lang na kahit siguro sa isang linggo, isang video, pwede na yun. Basta meron lang update sa kanya. Kasi kailangan na pag-monetize.
Laging updated ka kay Lolo Whitey. Dahil araw-araw yata yung ano mo. O si Aba Vergara daw nadagdagan. Hmm. At saka 'di ba ano, ilan bang gadget mo, Humble Bee? Dapat meron kang isang extra na laging nag-play ng mga ano mo, ads. Sabi ko sa iyo, i-play kita eh. Ayaw mo naman. Na-play ko kanina si ano, Mentor. Hindi ko alam kung oo nga, sabi ko sa kanya kagabi, ipi-play ko siya kanina. Eh, ayaw kasi nga ang importante doon yung ano, yung harang. Bukas ipi-play kita. Dalawa yung gadget mo eh, pero pareho nakaano no sa ano. Hmm, nasa video. Gawa ka ulit ng ano ng video na medyo mas mahaba. Maganda nga dyan sa inyo. Pwede maganda mag-video-video dyan kasi nasa tabing dagat. Kunwari, namimingwit ka at manguha ka ng alimasag din katulad kay Dudong. Nasa tabing dagat kayo eh. Mag, alam mo yung ano ba sa Bisaya, yung ano ng alimango sa bato. Sa amin kasi sa Waray eh, mangulikab. Manguulikab ng kagang. Yung mga ano ka ba, kunwari may hinahanap ka sa tabing dagat. O yan na naman tayo, shout out daw kay Dudong. Kagang. Oh, sa kagang, manguha ka ng kagang. Yun lang naman eh. Tapos, kunwari, pupunta ka sa bukid, kung ano-anong kukunin mo, kukuha ka ng gulay. Marami ba dyan sa inyong gulay sa ano, bukid? Ayaw mo lang kasi pumunta sa damuhan eh. Kaya nga, yun nga, kunwari, halimbawa kung meron yung anong kakaibang mga halaman, mga halaman, di ba viral nga ngayon yung mga halaman eh. Mag-video-video ka, o ganito, mayroon pala sa ganito sa amin. Ganda kayo mag-video tungkol dyan sa mga ganyan, sa mga luwag-luwag ng lugar mo, kung sa kahit saan ka magpunta. Paano kinakain, tapos basta
Ang dami mong magagawang video. Kunwari, punta ka mamasyal ka sa bayan. Kaya lang, wala ka namang kailangan eh. Oo nga, kailangan mo nga mag-video, di ba? Sige, magmukbang ka. Magluto ka nung ano yun? Yung pinapaluto mo sa akin. Yun lang, magmumukbang pagkain sa kapitbahay. Ayan. Yung iba nga dyan kung ano-ano, nagbibideo sila yung sila-silang pamilya. Yun, masaya yun. Yung ginagawa nyo araw-araw. Parang natural na gawain nyo sa pamilya nyo sa loob ng bahay. Pero, naka-video. Masaya nga yun kapag marami. Marami kayo nag-uusap-usap kung anong ginagawa. Anong Santos Squad? Anong Santos Squad? Squid? Magmukbang ka. Mukbang ng pansit canton. Okay. Iba nga, wala na magawang Lalo na pag sa loob lang ng bahay. Ano-anong ginagawa niya, sumasayaw sila. Magcha-challenge. Para hindi lang Santos Squad lang yun. Hindi kasi ako marunong magsalita sa camera. Ano ba yan? Paano ka hindi ngungu. Sign language na lang. Kusina ni Mami. Tamsakdan host. Salamat, kusina ni Mami. Iga shout out. We, hindi daw marunong mag-English. Ang galing-galing mo kayo mag-English, no? Naturang call center ka. Di Bisaya. Halo-halo. Halo-halo yung sasabihin mo. Siyempre, merong manonood niya na Bisaya. Meron din man na yung mga taga dito. Yun lang, mag-ano ka ng mga kaibigan mo, kunwari. Kumusta, kusina ni Mami? Kumusta po ang araw? Kala ko na, Tulog na nga ako eh.
Maganda yan ang bulbi kung ano. Tapos, gamit mo pa yung gimbal mo. O, di maganda ang ano nun. Oy, ay, pinagtatawanan mo nga yung inaabangan mo nga yung ano ko. Last word ko sa ano. Okay. Ano na pala bukas New Year na no. Busy si kusina ni Mami sa kusina niya. Dahil sa naghahanda sa para bukas ng New Year Eve. Hindi daw siya marunong magsalita eh. Kaya pala natatawa siya pag nabubulol ako sa ano. Huling-huli ng aking video. Ano ba yung gambal mo? Humble Bee Oslo? Kitang-kita yung face mo. Sakit na. Tingnan mo yung video ko sa swimming, yung napipilitan na lang ako magsalita. Tingnan mo yung video ko sa swimming, yung nagpipilitan na lang ako magsalita kasi nga wala na akong masisip. Kung ano, yung halimbawa, gagawa ka ng video, kailangan isusulat mo yung sasabihin mo tapos nakaharap ka sa ano. Access. Ang us mo ba mahal no? Nasa 8,000. Bukutong. Yan ba yung umiikot? Umiikot ba yung gimbal mo? Yung mayroong sensor? Maganda kasi yung may sensor, yung us mo kasi maabot yata ng 4,000 pala. 4,000 plus. Anong 320? 320? 320? Hindi 300, 360? Maganda kasi yung may nakikita ko, yung may sensor, yung sumusunod sa iyo. May remote lang, hawak-hawak mo. Ang sakit talaga nandito ko. Walang, kaya pala ano lang. Pero ano siya, umiikot yung ako nga yung mga video ko medyo umaalog-alog kasi wala naman ako iPad sa kalye. Pag nagbi-video ka nga sa mall, ang dami nakatingin eh. Oo. Hanggang ngayon naman, ganyan pa rin yung price. Meron nga 2.5 lang eh.
Oo. Nung ano nakaraan, nagtingin ako. Hindi, ang nakita ko 2.5 eh. Baka naman may ano yun, may sira. Kaya mura. 1,904. Tanggalin natin yung number, Humblebee, ha? Naglo-loading ba ako? Loading ako eh. Nagluloko na may wifi, mahina naman ang saglit lang. Saya dito balik basura. Diyos ko. Matulog ka naman. Tinanggal ko yung number, Humblebee, ha. Baka maano tayo. Sa sobrang fanatic ko kay Mami Nance, di na tuloy ako makapag-vlog. Lagi akong puyat. Bakit ano ba yun? Bakit lagi kang Sorry, tinanggal ko yung mga number. Baka mapalo ako. Paluin ako sa puwet, masakit kaya. Sabi mo kay Mami Nancy, nagpatulogin ka. Para ano ba yung tinatawag niya sa'yo? Pasaway ka.
Kasi naglawag ngayon lang yan. Di ba nga, bawal yung mga number sa LS. Parang ang dami kanina nililista. $4 million in the house. Thank you sa pabidi-bidi nyo. Ay, ganun ba yun? Ilan ba ang niya? Channel. Parang ang dami niyang channel. 2 lang naman yun. Talaga? Ilang tao yun? Ilang gumagamit ay nag-play. Ang laki ng niya, binibitawan sigurong pera. Para lang. Ako, mamonetize o hindi, okay lang sa akin. Wala naman akong pang Antayin ko na lang na ma-pull yung aking watch hour. Di ba bago lang yung isa niya, yung galing naman. Oo. Bagay, may naman siya, mayaman. Wala nang nag-ano ngayon eh. Papa Games. Sabi bawal na daw magpa-game sa LS. Ano ba yan?
Naghahanap ako na ano. Baka alin ang na-receive? Humblebee. Alin yung na-receive ko? Ano yung na-receive ko, Humblebee? Na-receive mo na ba? Ang ano? Anong price? Di, kanino galing na price? Saan galing yung price? Oo. Mauubos na lang. Yun nga yung pinang-ano ko. Pinang super chat ko. Tagal na nun. Andiyan pa rin si Aba Vergara. Tambay lang. Pinang super chat ko yun, yung napanalunan ko. Kaya nga sabi ko sa'yo, mag-live ka kasi papaliparan kita. Papaliparan kita ng palipad. Wala, hindi pa nga ako nagpapalipad sa'yo. Kaya mag-live ka na para mag-super chat din ako sa'yo. Oo. Nung nandun ka sa ano, sa may simbahan.
Sabi mo, ano, kinuha yun ni Lolo. Binawi. Oo, Aba Vergara, sana all may palipad. Kaya mo pag nag-ILS ka ba, Aba Vergara? Pag nakapunta ako sa LS mo, magpapalipad ako. Wow. Ano bang ano mo sa akin yung number? Kaya lang nakakahiya kung ano lang, barya. Siguro ang dami mo nang ipon sa GCash. Humble bit, ano si Delphin Manubag, turuan mo nga mag-ano siya, mag-set nung kanyang membership. Di daw niya alam. Hindi daw niya alam paano mag-ano nung yung halimbawa may magme-member sa kanya. Bakit kapag yung palipad na yon, oo nga pala, pambayad pala yon sa ano. Hindi ka naman nag-ILS, yung iba kasi yung StreamYard may bayad kasi yun eh. Di ba kapag nag-super chat, dinadagdag yun doon sa revenue nyo, ng mga monetize. Yung super chat, ibinibigay yun sa ano, sino to? Pilang. Ganun ba yun? Pag may ano, binabawasan din pala. Hindi ko lang alam kung bakit binabawasan pag gumagamit kasi ng ano, ano ba yung pag may premier, binabawasan yung kapag may super chatter. 6 million in house. Andyan lang sila, pa-BG-BG. Andyan si JL Channel. Mega shout out, JL Channel. Thank you sa pagbabalik. Kumusta ang araw? Jim Sikat nandyan. Jim Sikat, hindi ko makita yung sinasabi mong premier mo. Ay, tapos na pala yun, no? BG-BG lang.
Thumbs up. Thank you, Jim Sikat, JL Channel. Tapos na pala yun. Ano ba yan? Naghahanap pa ako. Nagpunta ako kanina doon sa ano mo eh. Nanood ako ng mga harang mo. Salamat, Jim Sikat. Naka 1 hour na ako. Anong oras na ba? Oo nga. Antok na kasi ako kagabi. Kahit ngayon, antok na rin ako. Okay lang yan. Kahit bakit kailangan ko ng resibo. Salamat ha, James Sikat. Sa pa-play. Hindi ko pa nga nakita yung anong ko ngayon eh. WH. Gusto ko pag nakita ko, yung mabibigla ako kung gaano nakalaki. Yan pa rin si Humble Bee. Oo. Ang tagal ko ng ano. Kaya nga hindi ko tinitingnan yung WH ko kasi gusto ko pag tingin ko, yun na yun. Oo, ay ano, sinabihan ko siya Humble Bee na ano, bakit hindi siya mag-open ng membership? Sabi niya hindi daw niya alam kung paano mag-set. Hello, si James Sikat, sabi ni Humble Bee. Monetize na yan si Humble Bee, James Sikat. Kaya pati si Aba Vergara monetize na din siya. Hindi siya nagtanong, nahihiya daw siya magtanong. Nahihiya nga yun na kapag, di ba kagabi nagsabi ako na ano, walang ano nahiya siya. Si Aba Vergara, monetize na din yan. James Sikat. Puntahan ko nga yung itong ano, GL channel mo, James Sikat. Oh. Marami na palang ano nito oh. Dikit ko sa iyo to James Sikat si ano si Mer Vlog. Hindi makita no. Hindi makita ay loading.
Ayan, nagbaba si GL channel ng bahay. Pakidikitan Humblebee, Aba Vergara. Ayan, Jim Sikat, oh. Hindi ko di makita. May ilaw. Yan. Didikit ko sa'yo to si Mervlog. Nadikitan ko na pala ito, James Sikat. Dikitan ko na lang yung iba mong video. Ayan, mahina ang ano ko. Nagluloding ako. Ano ba itong video? May harang. Naglalaro ko ng harang mo, James Sikat. Oh. Nasa Japan ka pala. Yan, nadikitan ko na. Nadikitan na kita sa GL channel. Ang haba ng harang. Play.
Hindi ka pa nabunot ang bulbi. Ayaw mabunot. Parang ano, Humblebee, parang may LSC ano. Si Tita Pearl. Parang ito yun ang nag-message sa akin, no. Sige, salamat. Kain ka muna, Humblebee. Yan, Aba Vergara, JL Channel, Dan, Kalimbang All. Yan. Kalimbang All, sabi ni Aba Vergara. Naka-play pa ako kay, no. Sige, kung ano, pwede kang pumunta doon. Susunod ako mamaya. Ay, isusunod ko yung ano. Hindi ako pwede pumunta doon, no. Ito na lang isa. Sir Merl vlog na lang ipupunta ko doon kasi bawal pa. Bakit? Bakit wag? Hindi nga pwede pumunta yung main doon kasi naka-LS ako eh. Nag-LS ako. Hindi siya nag-message sa akin kasi nung nag-LS siya, sabi ko bakit hindi ka mag-pamimber? Ngayon sabi niya sa akin, hindi ko alam yan, Duday, kung paano iset yung member. Hindi ko alam kung saan pinipindot niyan. Sabi ko, bakit hindi ka magpaturo sa marunong? Alias TV, thumbs up dan host. Good evening, Alias TV. Thank you sa pagpasok sa aking LS. Hello everyone. Mega shout out po sa lahat dito. Yan, nandyan si Alia TV. Welcome sa aking bahay, Alias TV. Thank you sa thumbs up. Meron ng 5 million in house. Oh. Sabi ni Humblebee, Lula si Tita Pearl. Alias TV, okay lang apo. Yan, okay lang daw, Humblebee. Na ano naman na, malapit naman ako. Pero hindi ako makakapasok sa kanya kasi baka mawala yung ano ko. LS. Pwede ba yung ano, si Mer Vlog ang ipasok doon?
Okay, Lola, sabi ni Humblebee. Kumain ka na, Humblebee, gabi na. Huwag ka magpapagutom. Anong ulam mo, Humblebee? Masama yan. Hindi. Si Merl Vlog ay ibang account. Yung dalawa, same lang. Inom muna. Wow, masarap. Pengi. Bagay yan, biko at bihon. Ang sarap niyan. Inom muna ako. Masarap yan, biko. Yung medyo ano siya, may latik sa ibabaw, tapos nagmamantika, tapos ilalim may tutong. Wow, sarap. Na kapag kinagat mo, yung parang ano siya, ano bang tawag niyan? Makunat. Yan ang masarap na biko, yung pag kinagat mo siya makunat. Yan, kitang-kita na. Namoy aso milik. Ate, basahan mo ko. Bibilo. Binapon. Gusto ko luto dyan sa Luzon. Masarap ang pagkagawa. Ako pag nagluto ako ng biko, hindi ko, pinababad ko siya sa tubig hanggang lumambot siya. Siguro mga 30 minutes. Tapos, ako ng maraming gata. Tatanggalin ko muna yung kakang gata, yung unang-unang gata itatabi ko. Tapos yung pangalawang gata, yun ang doon ko lulutuin yung biko, yung malagkit hanggang maluto siya. Pero bago pakukuluan ko muna yun. Tapos lalagay asukal hanggang kumulo tapos nagmamantika na siya ng konti. Saka ko ilalagay yung bigas. Tapos hahaluin hanggang matuyuan siya. Tapos takpan ng Tapos pag na siya, pag ubusan na ng sabaw, yung lalagay mo na yung yung unang-unang gata. Hanggang lulutuin mo na siya ng as in luto talaga. Yun, masarap yun. Tapos gusto ko hindi matamis, medyo may asin ng konti. nag message sa akin si Mar Makapagal. Hindi ko
Antok na ako. Ganyan din ba sa inyo magluto ng biko, ng bulbi? Kasi yung iba sinasaing muna eh. Tapos gagawa ng latik. Pero masarap din yun, yung latik, tapos yung parang malapot na yung latik mo. Saka mo ilalagay yung nilutong malagkit. Hanggang patuyuan mo. Hanggang magkaroon siya ng tutong. Yun. Pag lumamig yun, masarap. Gusto ko luto dyan sa Luzon. Masarap ang pagkagawa. Kasi dito talaga ang magagaling gumawa ng biko. Oo, yung gata na pinatuyo, yung parang may tuyong-tuyo na. Yun. O kaya yung parang may latik siya na yung parang kuko jam nasa ibabaw. Masarap yun. Sa amin naman, yung suman, meron kaming delicacies na yung mga nasa Tacloban. Kung tawagin sa amin moron, yung parang suman siya na malagkit na dalawang kulay. Isang white at saka isang chocolate. Ang kanyang ay isang maalat at matamis. Tapos merong halo yun na depende, mayroong kukwa o kaya Milo. Masarap siya. Hindi siya madali mapanis. May itim ba na malagkit dyan sa inyo sa Bohol? Alias TV, nandyan lang siya. Sa amin kasi merong malagkit na itim, mabango. Sa siya na tinatanim sa bukid. Malalapad. Meron namang malapad. Meron yung pahaba. Yung malalapad ang mabango. Parang bilog siya. Masarap yun mabango. Bukas siguro hindi muna ako ALS kasi New Year. Gawa ka ng video, Mambulbi, para may update ka ni Lolo. Dada panguro kita.
Ito. Hindi nga kita pangunguro. At itlo yun ipresing. Lubing na. Balhag. May dito ko. May wakwak. Eh, ano nga to? Nahanapay mo, kaihi ako. Pwede na umihi. Multitasking. Ha? Pwede umihi nila. Ano din to? Kaya lang maririnig. Tagawas. Pinusit-sit na naman. Nalamatima pa. May nagpapatulong pa nako. Multitask kahirap. Ay nako, ano ba yan na Bulbi? Ginagawa mo. Sino nagpapatulong? Matulog ka naman, oy. Naantok ka na. Meron na lang akong 20 minutes. Para yung tripod ko, Humblebee, meron siyang remote ito. Oh. Sabi, siling daw na anay maihi ako. Ano eh. Ganus nga kan laulog na bubo. Pahiram ng stand. Yung yung monopod. Meron siyang remote ito. Oh. Pwede ka mag selfie na nakatayo. Tubig. Sige, tawagan mo muna si Ma'am Nancy. Sino ba yung tatawagan mo, si Mami Nans mo? Biji lang. Nag-ano pa ako nito. Sabi mo, tatawagan mo. Andiyan pa rin si JL Channel. Sino? Baka pwede kong puntahan. Sino yan? Humblebee. Sabi mo, didikitan ko. Baka makatulong din. Kala ko wala na tong battery. May ilaw. Akala ko si
Mami Nancy. Hmm. Pati ba naman kuan mare-record oh. Niligas mo natin. Meron na lang akong 16 minutes. Thank you pala sa inyo. JL Channel, nasa Japan ka pa ba ngayon? Sige, papuntahin mo dito, Humblebee at didikitan ko. Alas 11 na. Sino? Masakit yung aking balik.
4 million in the house, 5 million in the house, at 800 tabsak. Eleven minutes left. Humblebee, bukas sa gawa ka ng video sa New Year's. Video mo yung nangyayari sa loob ng bahay niyo. Tapos upload mo. Maganda yan. Tapos kung meron kayong mga fireworks sa labas, kung hindi bawal dyan sa inyo, dito kasi, ewan ko bukas dito kung meron. Ha? Bakit? Bawal ba? Wala bang comment? Kung pumasok ba siya? Wala naman siya dito, hindi ko naman siya makita. Baka hindi siya pumasok. Hindi ko siya makita, Humblebee. Ayan, si Nanay, si Nanay Gigi TV, hello, host, thumbs up down from Bumblebee. Ayan, nandyan siya, Bumblebee. Miga shout out na Nanay Gigi. Bigyan kita ng jacket. Bigyan kita ng jacket, Nanay Gigi TV. Yan. May jacket ka na, Nanay Gigi TV. Pwede ka magbaba ng bahay. Baba mo yung bahay mo. Nanay Gigi TV. Baba ka ng link mo.
Nanay Gigi TV. Para madikitan ka. Madikitan ka nila at didikitan din kita. Yan. May jacket ka na. Baba mo yung bahay. Baba mo yung link mo. Yan. Puntahan kita. Yan o. Liwanag. Nanay Gigi TV. Hello, Alias TV. How are you? How are you daw, Alias TV? Sabi ni Nanay Gigi TV. Play pa rin ako sa tambourine dance. Nanay Gigi TV. Sabi ni Nanay Gigi TV, thank you for watching, host. Okay lang, okay lang. Ito, play pa rin ako sa tambourine. Ano ba yan? Hindi makita, maliwanag. Yan. Yan, kinalimbang ko na full package. Nanay Gigi TV. At pasobrahan ko yung ano kasi para pasok na pasok.
Nasaan ka ngayon, Nanay GGTV? Dikitan mo rin si host na Nanay GGTV. Huwag mong kalimutan, dikitan si host. Ah, 5 minutes na lang. Mag-end na ako. 2 minutes, ay 3 minutes pala. Walang anuman, Nanay GGTV. Ganyan talaga, kailangan tayong tulong-tulong sa larangan ni Whitey. Di ka pa pala pwede mag-LS, no? Ako nag-start ako ng pag-LS ko, ang banana ko ay nasa 600. At minsan ako napalo na pinatayan ni Lolo Whitey dahil maingay yung kapitbahay. Mindanao. Saan sa Mindanao? Nanay GGTV. Asa kadapit sa Mindanao. Kapitbahay ka ba ni Humblebee? Ako ay magpapasalamat sa inyo. Salamat sa inyo sa pagpunta sa LS ko kay andito pala si di ko napansin to. Si Tile on. Hello, Tile o. Ba yan? Ano ko na lang. Tama ba yun? Tile on. Tiled on TV. Tiled on. Tiled on. Hindi ko nakita si Tiled on kanina. Sorry. Hindi ko dakitan kita na lang. Ito siya.
Tiled on, may jacket ka na. Andyan pa rin si JL Channel. Sige, sige, James Sikat. Mag-EN na rin ako. Post letter up muna ako niyan. Kasi tutulog na rin yan. Magtambay na lang ako ulit pag mag-iska. Salamat, salamat. James Sikat, JL Channel. Salamat. Kaya salamat sa inyo ha. Kay Nanay GGTV, kay Humble Bee, kay Aba Vergara. Sino pa ba nandito? Kay JL Channel. Kay sino ba itong iba? Kay Tile on Channel. Sorry talaga kay Alias TV. Kay Abu Dhabi YouTube. Superman. Thank you sa inyo guys. Thank you talaga. Ngayon ako'y magpapaalam na sa inyo. Happy New Year na lang sa inyo. Enjoy your New Year's Eve. Oo nga. Hindi ko alam kung hindi muna ako mag-LS bukas kasi nga busy. At Humble Bee, message na lang kita sa Messenger. Maraming salamat James Sikat ha sa pagtatambay mo sa akin. Malaking tulong na rin yun. Regards mo na lang ako kay Maybin. Nagpupunta ka pa ba kay Maybin Polo? Hindi na ako nakapunta doon kasi nung nagpunta nga ako, ang dami-dami niyang tao. Hindi napapansin. Hindi na mapansin yung iba. Thank you sa inyo guys. Salamat. Okay lang po yan. Hintayin ko ang pagmuni mo. Wow. Salamat. Bye-bye. Good night. Happy New Year. Happy New Year, Humble Bee.